So yun po, alis muna kami at kakain kami dun sa may garage bar grill. Ano ba yun? Garage grill ba yun? Garage grill, yun. Alis muna kami. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga pagkain dun. So let's go. A few minutes later. Yun, no? Sobrang solid. Sobrang sulit. Busog-busog. Sobrang sarap yung mga inihaw nila doon sa may garage. Ano ba yan? Garage grill. Sobrang sarap. Unang araw na kinain namin doon is yung bangus na inihaw. Magkano lang? May 130, may 150. Tapos ngayong gabi naman, kinain namin is yung inihaw na manok. Sobrang solid nun. Sobrang sarap. Pwede nyo tikman yun. Puntahan nyo lang, malapit dito sa may Santa Rita, Pepsi. Along the highway lang siya. So, subukan nyo. Saan? Sa Andox. Oh, mas masarap siya sa Andox. Kaya, mura lang. Magkano yung manok nila? Magkano yung manok nila, Ken? 230. 230. Oh, 230 lang. Tapos, marami na. Malaki. Tapos, yung sauce nila doon, sobrang panalo. Maanghang. Tsaka yung matamis. Talagang mabubusog kayo. So, pag may time kayo, visit kayo doon. Sobrang sarap. Tas, yung mga nagbabantay doon, puro lalaki, pero ang babait nilang lahat. Talagang hindi kayo papabayaan sa lahat ng gusto nyo. Kahit
mga sausawan. Di katulad sa mga inasal. Sa mga inasal, ang tamad ng mga crew dun eh. Gago! Diba? Hindi nag-aabot ng ano eh, ng kalamansi eh. Doon, solid doon. Kaya puntahan nyo. Tikman nyo rin, no? So, dito ko na lang tatapusin tong vlog na to. Medyo maiksi lang kasi kumain lang naman kami. No? Sa mga susunod na lang vlogs ulit. At ayun ulit, medyo malapit na tayo mag 1,000 subscribers, no? No? Kaya sana mag-subscribe kayo sa amin para at least mas masaya. Tsaka mas marami pa tayong ma-upload na video. So, sa susunod na vlog ulit, maraming salamat.